Ang message o mensahe na aking ibabahagi sa inyong lahat ngayong umaga is very important and very vital. Luke chapter 12, 15 to 21. Sapagkat ang tatlong ito ang nagdedetermina ng effectivity, efficiency ng bawat tao, leader man, opisyal man ng gobyerno, ikaw man ay teacher o magulang o estudyante. The 3 points I'm going to discuss with you today will be vital in everything that you do, especially to us children of God. Bago po natin basahin ang Luke chapter 12, nais kong batiin si Pastor Ching. Meron pong pastor sa Cavite. I've never met him, but he is already blessed with our ministry, and he wanted to invite me to be a speaker in their church sometime. Pastor Ching, good morning. I know you are not watching right now, but you will be watching the replay. Binabati ka namin. Also, there's another pastor who messaged me this week, Pastor Jose Toledo. And he is a pastor in Dagupan. Dagupan is a city, right? Yeah, he's from Dagupan. And he said, I'm so much blessed by your preaching, Pastor, as a way of returning my appreciation to you. He said, pag nagawi ka ng Manila, please take time to drop by Dagupan at bibigyan kita ng mga masasarap na bangus Dagupan. Look at that. And I know that Pastor Toledo may not be watching right now, but you will be watching the replay. So Pastor Toledo, magandang araw sa'yo. Shout out sa'yo. Kahit wala pa akong hawak na bangus Dagupan, papasalamat na ako sa'yo. Okay? Thank you very much. Luke chapter 12, verses 15 to 21. Diyan nyo marirealize na ang daming nanonood sa atin. Let's read together in verse number 15. It says, and he said unto them, take heed and beware of covetousness. For a man's life consisteth not in the abundance of the things which he possesseth. And he spake a parable unto them, saying, the ground of a certain rich man brought forth plentifully. And he thought within himself, saying, what shall I do? Because I have no room where to bestow my fruits. And he said, this will I do. I will pull down my barns and build greater, and there will I bestow all my fruits and my goods. And I will say to my soul, soul, thou hast much goods laid up for me for many years. Take thine ease, eat, drink, and be merry. But God said unto him, thou fool, this night thy soul shall be required of thee. Then whose shall those things be which thou hast provided? So is he that layeth up treasure for himself and is not rich toward God. Heavenly Father, help us. Bigyan mo kami ng simpleng mensahe, simple na very practical, na ma-apply namin ito sa aming buhay, that we could apply this principle and truth in our family, professional, and career life. Tulungan mong iyong lingkod, in Jesus' name, Amen. You may now be seated. Ito ay kwento ng ating Panginoon sa isang taong mayaman. Mayaman, subalit sinabi niya, thou fool. Hindi po lahat ng mayayaman ay wise. You can be rich, but be a fool. Would you like to be rich and be a fool? Kung bakit po siya tinawag na fool,
ay nakadepende sa kung sino ang nagsabi na siya ay full. What does that mean? Wala akong pakialam. Kahit sabihin pa ng kaibigan mo, ang galing mo. Kahit sabihin pa ng kapitbahay mo, ng mga kasama mo, magaling, magaling, magaling. Pag sinabi ng Diyos, hangal, hangal, walang kwenta ang 6 billion na tao na magsabing magaling ka. Pag ang Diyos na lumikha ng 6 billion ay sinabihan kang hangal, wala pong kwenta yung 6 billion na appreciation na yun. So inaalis natin ngayon sa ating isipan na hindi nakadepende ang ating pakiramdam na tayo'y magaling, tayo'y mahusay, hindi ho nakadepende sa sinasabi ng tao. Yan ay nakadepende sa sinasabi ng Diyos. So siya po ay mayaman. Sabi ng Biblia, siya po ay may malawak na taniman. Oo. At siya ay nagkaroon ng malaking harvest. Nag-ani po siya ng napakalaki. Matalino po siya sa siyensya at teknolohiya. Sapagkat meron po siyang barn. Ano sa Tagalog ang barn? May kamalig. Ang kamalig na ito ay ilang taon na kinaya po niya yung mga tinatanim ng mayamang ito. Subalit, sa season ng pagtatanim na ito, kakaiba. Sapagkat sa dami ng ani niya, ay kinakailangan niyang, ano sa Tagalog yon? Gibain yung kanyang kamalig at magpatayo ng mas malaki. Ano po ang ibig sabihin niyan? Magaling sa science and technology of agriculture. Malamang yung 1,000 sako ay nagawa niyang 1,500. Hindi ho yan dahil sa lupa. Yan ay dahil sa kanyang science and technology. Kaya kung tutuusin, ay talagang sa harapan ng tao, siya'y magaling. Magaling. Marami hong mga magagaling ngayon eh. Di po ba? Ang mga mayayaman dyan sa lugar nyo, magagaling yan. Magagaling. Hindi ka pwedeng yumaman na hindi ka magaling. Alam mo ba yon? Tama? Yayaman ka ba pag hindi ka magaling? Aba, pag ikaw ay palpak, yayaman ka ba? Wala hong yumaman na aksidente. Maliban kung tumatay ka ng loto. Pero magaling ka pa rin, pumili ng numero. Di tayo naniniwala doon. Pero wala hong yumayaman na aksidente. Lahat ng yumayaman, magaling. Pero bakit? Bakit? Sinabi ng Panginoon, siya ay hangal. Yun po yung ating didiinan ng pansin. Napakahalaga. Panginoon, bakit? Yung taong magaling ay sinabihan mong hangal. Kailan naging hangal ang taong magaling? Makikita niyo sa ating pag-aaralan ang tatlong mga aspeto na ating panukat kung bakit sinabi ng Panginoon na ang taong ito ay hangal. Number 1, the test number 1 is in the area of possession. Test number 2 is in the area of planning. And test number 3 is in the area of priority. Ang tatlong ito, kung ikaw ay tatakbong barangay official, dapat you have a strong core value that will determine how you handle possession, what plans you will make, and what will be the priority in your barangay. Kaya kaninang una, sinabi ko sa inyo na pag may lumapit na kandidato para sa barangay opisyal, sa inyo, tanungin niyo po siya, ano po ang plano niyo sa ating barangay? Paano niyo lulutasin ang problema ng ating barangay? Saan niyo po gagamitin ang mga pera na papasok sa ating barangay? Ano ang magiging prioridad pag upo niyo? Ano po ang inyong uunahin? Kaya po ang tatlong aspeto na ito
ang makikita natin na sukatan o panukat ng Panginoon. Your attitude, your mindset about your possession, your mindset about planning, and your mindset about priority determines whether you are wise or a fool. Maliwanag po ba? Oh, napakaganda. Kung may opportunity lang sana ako magsalita sa harapan ng lahat ng mga kandidato, sasabihin ko yan. Anyway, una sa lahat mga kapatid, itong topic natin na don't be a fool, let's look at the passage. We find first of all a warning or a message about possession. Pag-usapan natin ang, ano ba sa Tagalog ang possession? Tulungan nyo nga ako, mga magaling sa Pilipino. Pag-aari. Okay. Let's talk about possession. Now, alam mo, ang possession ay hindi po yan ang sukatan. Because una sa lahat, in this warning, we find out that what? Do not let possessions define you. Hindi po possession susukatin ang isang tao. Do not let possessions define you. Today, people are defined by their possession. Like what? Well, sabing ganyan, he is worth 1 billion. Ibig pong sabihin, in account, they turned all of his assets, all of his material things into accounting. And accountancy, accounting, kayong mga kumukuha ng accountancy, alam nyo bang ibig sabihin ng accounting? Accounting is the language of the business. Language because it is the only way that you could find out by terms of number the status of the business. Accounting is what the accountants do to translate the reality of the business into the language of number and words. Accounting is the language of the business. Naunawaan nyo yan? Ngayon, if you take into account, tinitake account, ito ang kanyang ari-arian, ito ang kanyang pera, and they say, he is worth 1 billion. So people define people, our society define people by possession. If that is true, yung walang possession, disadvantage. If you're not as rich as this man, then you are in a disadvantaged position. But is that true? The Lord Jesus Christ said, take heed and beware of covetousness. Ang covetousness po is a desire to have more than the measure God has determined for you. Ibig sabihin, kung ito ang measure na nais ipagkatiwala ng Panginoon sa'yo, you want to have more. Covetousness is the desire to have what belongs to others. That's covetousness. It belongs to someone, but you took it for yourself. That's covetousness. Why? One of the reasons of covetousness is because of the idea that what? My success is determined by my wealth. My worth is determined by my wealth. Pag mayaman ako, masaya ako. Pag mayaman ako, matagumpay ako. Kung ganyan ang pananaw mo sa buhay, you will do everything to become rich because of the philosophy that what? If I am rich, I'm happy. If I'm a millionaire, I am successful. If that's how you define it, then really, you will be driven by that passion to gain money because you thought you are defined by your possession. Dito po sa church, we do not define you by your possession. Hindi dahil mayaman ka sa harapan ka uupo.
Hindi dahil ikaw ang may pinakamalaking offering sa harapan ka uupo. We don't measure you by your possessions. And if you are a person who is giving so much, please don't be proud. Don't ever think that because you are giving hundreds of thousands or even millions, that you have the right and the power and the voice, may boses ka na kontrolin ang pastor. Alam mo kung bakit ganyan ka? Sapagkat nakatingin ka sa pera mo, hindi ka nakatingin sa Panginoon. You allowed your wealth to make you proud. Listen to me. It is not what you have. It is who you have. Kung bakit mayabang ang tao sapagkat nakatingin siya sa kung anong meron siya. Mayaman ako, marami akong ari-arian, malaki ang bahay ko, marami akong sasakyan, marami akong tituluan. Mayabang ang tao dahil nakatingin sa kanyang ari-arian. Kung bakit ang isang tao ay mapagpakumbaba? Dahil nakatingin siya sa Panginoon. At alam niya na kung anuman ang meron siya, galing sa Panginoon. Kung ano man ang tagumpay na nakamit niya dahil sa Panginoon. And there is no room or reason to be boastful and proud and to brag. Why? Because that person is looking on the who and not on the what. Don't let the what you have define you. Let the who in you define you. Kaya kahit wala kang pera, kung ang Panginoon ang tinitignan mo, masaya kang pumupunta sa church. At ang rason kung bakit maraming Kristiyano ang hindi magtungo sa church, bakit? Nakatingin sa pera, sayang yung kikitain. Linggo ngayon, peak day ngayon, holiday ngayon, marami akong mabibentahan ngayon, sayang pera. They look at the what, and they don't go to church. Listen, look at the who and not the what. Don't let possessions define you. Pag yan ang core value ng buhay mo, pera, marami kang kasalanang magagawa. Marami kang kababalaghang gagawin. Marami kang masamang gagawin hanggang sa ikaw ay magsisinungaling, lahat ng klase ng pagsisinungaling, gagawin mo yan. Bakit? Sapagkat ang core value ng buhay mo, pera. Tayo po hindi. Ang core value natin hindi pera, kundi Panginoon. Kaya kahit tayo'y mawalan, tignan niyo po, meron tayong mga kapatiran na nasa Maui, si Tita Teresa, they lost everything. Brother Guy, they lost everything. But they are still attending our church. Si Tita Teresa, basta may commitment, kahit walang-wala. Alam niyo ba na araw-araw nandyan si Tita Teresa, halos araw-araw, pumipila po kung merong foundation na magbibigay ng damit, magbibigay ng pagkain, magbibigay ng mga gamit. Pumipila sila, pero bawat may commitment, nagbibigay. Bakit? Hindi siya nakatingin sa pera. Ang core value niya, hindi pera. Ang core value niya, Panginoon. Listen to me as brothers and sisters in the Lord, I'd like to admonish you today, make Jesus Christ the center of your core value in life. Kaya kahit mayaman ka o mahirap ka, you have the opportunity to serve God. You can rejoice in the Lord because you did not allow your wealth to define you. You did not allow possessions to define your happiness. Pangalawa, don't let possessions dominate you. Don't let possessions dominate you. Huwag mong hayaan na ang kayamanan o ang ari-arian ang siyang magdomina sa ating buhay. The word dominate means control. The word dominate means govern. The word dominate means to rule. What rules your life? What dominates your life? What governs your life? Jesus dealt with a very important aspect, and that is our relationship with wealth. Listen, ang ating Panginoon ay generous. At sabi ng Bible, every good and every perfect gift is from above. Wala pong ipagkakait ng ating Panginoon Diyos sa ating mga anak na alam niyang makakabuti sa atin. Very generous ang ating Panginoon. Hindi po siya against
sa wealth. In fact, He giveth the power to get wealth. What the Lord is against is our relationship with wealth. Sapagkat imbes na ang Panginoon ang nagdidikta sa atin, pag tayo yumaman, yung pera na ang nagdidikta sa atin. Yung kayamanan na ang nagiging Diyos natin. Yung kayamanan na ang ating dependence. Parang yun na yung pinaka-sense of ultimate security natin. Brethren, listen. Even if you have the wisdom to prepare for the future and secure the future, your life is still depends on God and not on that. Don't let possessions dominate you. Ang sabi po ng 1 Timothy 6:6, but godliness with contentment is great gain. Godliness with contentment. Third, don't let possessions divert you. Don't let possessions divert you. You know, sa mga panahong ito, wala hong tao, mga kapatid, na hindi nangangailangan ng pera. Tanungin mo yung katabi mo, hindi ka ba nangangailangan ng pera? Pero ang taong ito, mayaman, mga kapatid. He was rich. But you know what happened to him? He allowed his wealth to define him. He allowed his wealth to dominate him. And he allowed his wealth and possession to divert him. He was diverted. Diverted from what? Kasi pag sinabi mong divert, you are swerving. And when you are swerving, you are stepping out of your line, out of your track, out of your path. Listen, if there's first thing that you and I should know is the plan of God. Bago mo matutunang maging mabuting negosyante, bago mo matutunang maging magaling na magulang, ang una mong tuklasin ang plano ng Diyos. And don't let anything along the way divert you from the plan of God. But if you look at this rich man, there was nothing about God's plan in him. It was everything His plan. And so secondly, let's not only look at his possession, his attitude, but secondly, it's a warning about plans. Plano. Alam niyo po, planning for the future is wise. Do you have plans for the future? If you are a young man and you come to me and say, Pastor, I would like to ask for your blessing. Manliligaw ako at gusto ko nang mag-asawa. I am going to ask you, if you will marry this woman, what is your plan? Yes. I think this is the only church who will ask you. Your school does not ask you that. I don't know if your parents will even ask you that. Di ko alam kung magulang nyo, tatanungin yun sa inyo eh. Pero ako, tatanungin kita. Pag sinabi, Pastor, pwede bang makuha ko ang blessing mo? Liligawan ko si sister at plano kong pakasalan siya. I will ask you, if you marry that woman, what is your plan? Because if you cannot give me a plan, where are you taking her? You are a man. That's why you, young man, should study how to be a good family man. Pag-aralan nyo. Before you enter marriage, ang daming libro, ang daming mga pwede mong pag-aralan. Hindi yung papasok ka, hindi mo alam ang gagawin mo. I mean, if you are going to be a candidate for barangay official, pag-aralan mo. You study. Alam mong sabi ng Bible, a prudent man looketh well unto his ways. Ang taong magaling ay kanyang pinag-aaralan ang kanyang mga hakbang. May plano. Hello? Subalit, itong mensahe ng plano dito, mga kapatid, if we study,
Why this rich man, God called him fool because makikita natin na sa kanyang plano, it was self-centered planning. Bakit ko sinabing self-centered? Sapagkat sabi niya, siya yon, will say to that's a possessive noun, my soul, I will tear down my barn. I will build a bigger one. It's all about I. Self-centered planning. Kahit pa napakagaling ang plano mo, kung hindi yan ang plano ng Diyos, palpak yan. Kahit nagtagumpay ka pa, na gawin ang planong yan, kung hindi yan ang plano ng Diyos, palpak ka pa rin. Therefore, when it comes to planning, it is not about the plan. It is about whose plan. Hindi po yung ano yung plano. Ang tanong, sinong plano yan? Kaninong plano yan? Nauunawan niyo ba ako? And praise the Lord, the Bible gave us a plan. That's why it is really true. You cannot rightly govern the world without God and the Bible. Because to govern, you need to plan. Kaya mag-aasawa ka, wala kang plano, anong gagawin mo? Kaya kayo mga young men, pakipigilan nyo muna yung mga kilig nyo. Wala kang mapapala sa kilig. Alam mo ang sabi ng Bible, ito family planning. Sabi nila family planning. Kaya isa lang, dalawa lang. Hindi po yan ang planning ng Biblia sa family. Are you following? Alam mo ang sinasabi ng Bible? When it comes to family, in the book of Proverbs, ito yung message ko nung young career and young couple. It takes wisdom to build a home. Love is an important element in marriage, but wisdom builds the home. Kahit araw-araw sabihin nyo sa isa't isang, I love you, kung wala kayong magaling na plano, hindi tatayo ang pamilya mo. It's wisdom that builds the home. That's why planning is wise. But the wisdom of a plan is determined kung sino ang may plano dyan. That is why we need to acknowledge God in our plan. Alam mo ang maganda, barangay chairman, pag ikaw ay talagang binigyan ng pagkakataon, bago kayo mag-meeting, manalangin. Pagkatapos ng meeting, tinapag-usapan ng mga agenda. Ganitong gagawin natin, ha? Ganito, papukan tayo di kastoy, salingsingan tayo di kita kay kayo, kat matamaan ng di kita kuryente, agdalos tayo ti barangay, agaramit tayo di kastoy, dapayan, etc. Pagkatapos ng lahat yan, sasabihin mo, okay, before the meeting adjourns, let's present this plan to God. Kaya dapat ang lahat ng mga barangay chairman marunong manalangin. That should be one of the qualities of a good barangay chairman. He knows how to pray. Si Brother Jomar, alam kong alam niyang mag-pray yan. Dahil years ago, if you remember, yung ating landscape sa harap, yung lumang church natin, siya po ang gumawa. He was very active. And I'm glad he is here today. Sana ma-revive na. Brad, hang isot mo udi dito, isot umunan. Isot rugi naman na. Praise the Lord. Tingnan mo, ang dami mo matutunan. May inspire ka eh. Pag ganitong naririnig mong lesson, mas may inspire kang magtrabaho eh. Mas may inspire ka sa ginagawa mo. Dahil napaalalahanan ka that, hey, it takes God for your plan to succeed. Without God, your plan will not succeed. Pero sa taong to, yung binasa natin, wala ang Diyos. Kaya pagkatapos ng meeting, okay, yawat tayo kan Apo Diyos, deto, agkararag tayo, Apo Diyos, di kiti plano mi, itatag maging ka. Napintas ti panagkunaming, amno adapin, napimpintas nga amom, kat ipakitam kada kami, taawang kasayaatan nga plano, no di aggapo amin, Apo Diyos keng ka. Sakbay nga mangrugi ti meeting, ito ang agenda, pag-uusapan natin yan. Pero bago niyan, let's welcome the most important guest, God. Let's pray.
Lord, sikat ka-importansyan, nga bisita, kan witness, kan testigo, dito pa nagmi-meeting mi ita, amom tinagunag ti puso mi, amom tinagunag ti panunot mi, amom itinagyan ti resources mi, amom ti kaban mi, amom ti kasapulan mi, tulungan na kami, suro na kami, kanakam ti wisdom, awan naggaapa-apo, sapit na urnos kami. Amen. Yun. Pero ang mayamang ito, gumamit siya ng common sense, gumamit siya ng practical wisdom, pero isinantabi ang Diyos. And God said, "You're setting me aside, thou fool. I don't care if your plan is good. I don't care if your plan is intelligent. I don't care if your plan is you think your plan is wise. But if you're setting me aside, thou fool." Pag-asam ta iwalin mo ni Apo Diyos, iset aside mo, thou fool. That's why he was a fool when it comes to planning. Third and last. Amen. Not only is a warning about possession, not only the passage gave us a warning about planning, but thirdly, it's a warning about priority. It's a warning about priority. One of the secrets to effective leadership and effective work is priority. Priority, if you have a good principle in priority, it will eliminate bad habits. Tatanggalin niya yung mga excessive screen time mo. Sabi nga ni Ian sa akin, nung fellowship namin ng single men last time, sapagkat isa sa mga topic ko, 4 things that young men should stop doing. Kayong mga young men na hindi nag-a-attend, sorry na lang sa inyo, you're missing a lot. 4 things that young men need to stop doing. Number 3, I think, is stop bad habits. Tinil ko yan. Sabi ko, tell me what you do in your free time. I'll tell you who you are. And you know what? Sabi niya, Pastor, you know what? That was a great blessing to me. Sapagkat as a teacher, sometimes, ganyan kakapal yung chinecheck ko na papel ng estudyante namin. Makacheck lang ako ng 2-3, I look at my cellphone, di ko na malayan, 30 minutes na pala ako doon. I forgot my priority. So what did he do? He deactivated the Facebook in his cellphone. Doon na lang siya sa laptop. Para kahit makita niyo yung laptop niya, ay walang Facebook dyan. Tuloy pa rin. Priority simplifies your job. And as a Christian, kung bakit dito tinawag siya ng Panginoon na fool, because his priorities, again, was all about the body and nothing about the soul. Numan pa'y kinasarita na di kararwa na katkunana, kararwa, mangan ka, uminom ka, agragsak ka, daytansan kakabsat, iti korbalyo ti adungat at tao, ragragsak. No trabahador, agap apura nga agawit ti malam apay, wala ta maki-inom session. Iso priority na eh. Oh, hello, silent night. Di lang mabaling nga evaluate the priority. Nung nasirip ti pa nagkita ni Apo, wano maag ti pa nagkita ti Apo, di kita priorities mo ti pa nagbiag. I don't care, uray aduk kwartam, uray sinuka, kabaktangan nga tao. Nuhang nga ti Apo, priority ti biag mo. Kan saan nga dagiti, pagayatan na ti priority ti biag mo, God says, thou fool. Oh, karpintero, kau awid na di balayda. Awam man na, napanan na, dadjay, inom session. Priority na eh. Oh, lakay, awan igatang tayot si daan. Kumadi igatang nagpulutan. Apay, priority. Subukan mong tanggalin yan. Tanggalin mo yung inom session. Tanggalin mo yung pulutan session. Oh, totoo. Tanggalin mo yan. Marami kang masisave na pera. Magkakaroon ka na maraming time sa family mo. Your priority will go straight. Priority. Oh. Amen. I mean, we have to pursue what is essential. Ang sabi ng Bible, what shall it profit a man if he gain the world but lose his own soul? The most important priority, listen to me, if you're a visitor today is,
the most important priority in your life today is your salvation. Kasi kunan ti Biblia, anat magangganab ti tao, uray magunod na ti amin nga kinabaknang ti lubong, amin na posisyon ti lubong, no napukaw na ti kararwana. Mamatiak nga adon, dagiti naglalaing nga presidente, nga madadat impyerno ita. Han ka maisalakan ta posisyon mo. Adon, dagiti tao nga nagbiag ti rabaw ti daga nga nagbabaknang, ngam sa dinot kararwada ita at that impyerno. I would like for you to know that before anything else, what is important and most important is the salvation of your soul. Pan nakaisalakan ta kararwang, naisalakan ka din. Amom no aping nga ibagbagak deto, dako, kasano numatay ka damdaman? Tilaing nga mangan karne, kasano numatake ka damdama? Pulutan ka apulutan. Puro dinakdakan. Taba amin di jay. Ikat no naatake ka damdama. Di nga? Natay ka. Papananta kararwam. Naisalakan kan? Sigurado ka nga langit? Alam mo, yan ang pinaka-importanteng tanong. At yan ang pinaka-importanteng topic. Kamatayan. Hindi lang tagumpay sa buhay, kamatayan. At pagdating sa kamatayan, ang pinakamalaga, yung destinasyon ng kaluluwa. Alam mo, marami na akong nakausap. Pag sinastanong ko, pag namatay ka ba, sigurado kang sa langit pupunta? Ang sagot kit sakto lang maamuana na pastor numatayak. Agat na daw na gayam. No isunto pelat pa nakaamom. Di mo kat ammo nga, dasurat ti apoking ka na sinuratan na ka na kung natiapoking ka, napukaw mo ti privilege mo't langit, gapu di basol ni Adan ken Eva, ken gapu ta basol mo, ngam, kayat ko nga maamuam, nga ikang katibiyag nagdanayo, nakasurat na Katimba ka ti apoking ka ditoy, no kasano ka nga maddaan ti biyag nagdanayon. Kunana di libro ti Juan 14:6 kuna ni Kristo, siya ti dalan, ti pudno, ti biyag, awang makapanken ama, no sana magnakanyak. Amoy bagbaga nga sakto la maamuan, pwede mo nang malaman ngayon. Pagkaganda niyan. Ang palagi kong illustration, halimbawa ako ay nag-abroad sa Amerika at nag-migrate, at gumawa ako ng kasalanan, dineport ako ng gobyerno ng Amerika sa Pilipinas, I lost my immigrant privilege. I lost my U.S. citizenship. Ganyan ang nangyari nung kumain si Adan at Eva, nung pinagbabawal na bunga. Lahat tayo. Kaya wag mo sasabihin sa akin, lahat naman tayo anak ng Diyos Sino nagsabi sa'yo? Kanino mo nalaman? Pinag-aralan mo ba yung sinabi mo? You're speaking out of ignorance. Sapagkat hindi lahat ng tao anak ng Diyos. Lahat ng tao nilalang ng Diyos. But we lost that relationship when Adam and Eve sinned. Alam mo pa yon? Napugsat di relasyon. Kaya nga pumarito si Kristo. Tanong, bakit namatay si Kristo sa krus? Bakit namatay si Kristo sa krus? Sagutin mo yan. Anong sagot? Siyempre sasabihin mo, para bayaran ang kasalanan. Tanong, bakit kailangan niyang bayaran ang kasalanan? Bakit? Very simple answer. Tapno isil po na di relasyon. Magkaaway Diyos, tao, magkaaway. Ang ginawa ni Kristo, siya yung peace offering, namatay sa krus at nilibing at nabuhay muli, nagbayad ng kasalanan. Para ano? Ibalik yung broken relationship. At ang sabi ng sulat, sino mang sumampalataya kay Kristo ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tell me what? Mas mahalaga ang kaligtasan ng kaluluwa mo kaysa yung pagpapala mong material. I mean, look, this rich person, ang dami niya ng ari-arian, ang dami niya ng pagkain, namatay. Saan napunta yung kaluluwa? Number 2, sinong kakain ngayon ng kanyang inimbak? That's why Jesus said, thou fool. Kaya sa oras na ito, kaibigan, nais kitang anyayahan sa isang maikling panalangin.
This prayer is very short and simple, but it will make an eternal difference in your life. In this prayer, ay sasabihin mo, Panginoong Jesus, salamat sa paliwanag ng pastor. Salamat na intindihan ko na ako'y makasalanan, na ako'y nahiwalay sa Diyos, na si Kristo'y namatay sa krus para ibalik ang relasyon. At sa oras na ito, tinatanggap ko si Jesus bilang aking sariling tagapagligtas. Pag tinanggap mo si Kristo ngayon, eto yan ha, dinadeport ako sa Pilipinas. Sumulat ang Amerika. May sulat. Sabing ganyan sa akin, binibigyan ka namin ng bagalawang pagkakataon upang ma-regain mo ang iyong immigrant status bilang US citizen. Binibigyan ka namin ng pagkakataon. Hindi ba napakaganda yun? Para makuha ko yun, kailangan kong lumapit sa US Embassy para kunin yung aking visa. Alam mong ibig sabihin nun? May sulat ang Biblia. Nais kang bigyan ng Diyos ng visa na eternal life. Pero lumapit ka kay Kristo. Siya ang embassy. Jesus is the representative of the Father. He died on the cross, and if you receive Him as your Savior, you will be granted heaven's visa. Ano yun? Eternal life. Oh. Kita mo? Hindi tinuro sa eskwelahan mo yan. Hindi tinuro sa college yan. Walang politikong nakapagsabi sa'yo yan. Na hindi ko sinasabing ako lang ang pwede makapagsabi niyan, pero ang sinasabi ko, itong pinakamahalagang dapat mong malaman. Okay? So if you're a visitor, I want you to pray with me. Manalangin ka ha? Bow your head and close your eyes, and I want you to pray with me. Hindi ko panalangin to ha? Panalangin mong personal. Okay? Sumunod ka ha sa panalangin ito. Together, let's pray. Bigkasin mo to. Let's pray. Panginoong Diyos, salamat po sa paliwanag na aking narinig ngayon. Lubos kong naunawaan na ako'y makasalanan at nahiwalay ang relasyon sa iyo. At pinadala mo ang iyong anak, ang Panginoong Hesus, na siya'y namatay sa krus, inilibing at nabuhay muli. Binayaran ang kasalanan upang ibalik ang relasyon. Naniniwala ako, O Diyos, na ang Panginoong Hesus ang siyang daan, katotohanan at ang buhay. Sa oras na ito, sumunod ka, sa oras na ito, Panginoong Hesus, tinatanggap kita na aking personal na tagapagligtas ng aking buhay. Salamat, Panginoon, sa buhay na walang hanggan. Thank you, Jesus. Amen at amen. Oh, pwede bang palakpakan natin yan? Kung ikaw ay nanonood sa Facebook ngayon, pakilagay mo sa comment section, Pastor, I am one of those who prayed to accept Jesus as my Savior today. Alam mo, itong nangyari ha, makinig ka ha, ayon sa sulat, ayon sa Biblia, itong nangyari sa'yo, visa granted. Wow! Anong meron ka ngayon? Eternal life. Number two, hindi lang visa granted, nasa iyo na ang Panginoon. Jesus is in you. At dahil dyan, life will be better and greater because of Him. Sa hirap at ginhawa, sa yaman o sa kadukhan, kasama mo ang Panginoon. It does not matter. Life will be better because of Him. Kaya, wag mong gagayahin yung mayaman ha. Ha? Dahil sa kanyang pera, nawala siya sa landas. No. Let God rule your life, not money. Wag mong gagayahin yun ha. Yung mayamang matanda sa Biblia. Ha? Yung plano niya, wala ang Diyos doon. Include God in your plans. And number 3, prioritize God. Seek ye first the kingdom of God. I don't care how busy you are, but you must always have time to come to church. Sana, kayong mga bisita, hindi lang ngayon kayo pumunta ng church, gagawin nyo ng kada linggo. Marami kayong matututunan. All of God's people say,